Gagawa tayo ng cheesy ube pandesal. Madami na ako nakikita nito, may mga nagtitinda na rin sa mga panaderya. Ang version na gagawin natin is may melted cheese na sa loob. Una natin gagawin ay paghahaluin natin ng yeast, 1 tablespoon ng sugar at 2 tablespoon ng water. I-mix lang ito at hayaang mag-ferment ng 10 minuto. Pagkatapos nun, ay ilagay siya sa isang mixer. Sunod na ilagay ang brown sugar, ube, 2 pirasong itlog, 1 teaspoon ube flavoring, at saka 1 teaspoon ng salt. Kung wala po tayong mixer, pwede naman tayong gumamit ng wire whisk lang. Haluin lang natin mabuti. Kapag na-mix ng mabuti yung ating ube mixture, pwede na tayong magdagdag ng 1½ tablespoon ng melted butter. Isama na rin natin ang 1½ tablespoon ng shortening. Isunod na rin natin yung kalahating baso ng tubig. Kapag nahalo na yung ating butter at shortening, pwede na nating unti-unting idagdag yung ating flour. Hook attachment nga pala ang ginamit ko sa ating mixer. Hayaan lang itong mahalo hanggang mag-incorporate lahat ng mga ingredients. Maglagay lamang ng konting harina sa ating kneading table na gagamitin. Huwag magdaglagay ng marami para hindi tumigas yung ating bread. Ang purpose lang nito ay para hindi dumikit yung ating dough sa table. Masahin lamang ng mga 8 to 10 minutes hanggang maging malambot siya at pliable. At pagkatapos nun ay grease natin ng isang bowl, ilagay yung ating dough at takpan. At hayaan mag-rise ng mga 1½ to 2 hours. At habang hinihintay natin na mag-rise yung ating dough, pwede na tayong gumawa ng ating filling. Sa ating filling, gumamit ako ng 1½ cup ng grated cheese at 2 teaspoon ng powdered sugar. Bumilog din ako ng kalahating kutsara ng filling na ilalagay natin sa loob ng ating pandesal. Set aside lang ito. Once nag-rise na yung ating dough, hatiin ito sa dalawa. I-roll ang kalahating dough ng pahaba at hatiin ito sa 10. Pwede rin naman na hatiin ito sa 12 para mas maliit yung ating pandesal. Kapag nahati mo na sa 10 yung ating dough, pwede na itong bilugin at pagkatapos ay lagay yung filling at i-sealed lamang mabuti. Kapag nabilog mo na ang lahat ng pandesal, gagamit tayo ng melted butter para i-brush siya at ibabaw ng ating pandesal. I-brush lamang ang ibabaw na bahagi ng ating pandesal ng melted butter at saka i-roll sa ating breadcrumbs.
Iayos natin sa isang baking pan na may 1 to 2 cm ang layo sa bawat isa, takpan ulit at hayaang mag-rise ng 30 minutes. After 30 minutes, ay i-bake lamang ito at 180 degrees Celsius for 15 to 20 minutes. At meron na tayong ube cheesy pandesal. Magandang combination ang ube at cheese tapos nilagay sa pandesal kasi tayong mga Pinoy, pag breakfast natin, lalagyan natin ng keso yung ating pandesal at kape, okay na. So ito, may melted cheese na sa loob, kakainin mo na lang, magkakape ka na lang at ito, ready na siya. Masarap siya, malambot, manamis-namis dahil dun sa feeling na powdered sugar na nilagay natin at saka sa ube. Perfect siya. Talagang pang breakfast. Nagustuhan siya actually ng anak ko, binaon pa niya sa school. Kaya masarap kasi siya, ang lambot-lambot niya. Para kang kumakain ng ensaymada ng pandesal. Sana po ay nagustuhan ninyo ang ating version ng ube pandesal. Meron din po tayong susunod na ube cheese bread na sana abangan din ninyo. Kung nagustuhan niyo po, don't forget to like, share, and subscribe po. At salamat po muli sa inyong suporta at pagmamahal sa aking channel. Ingat po at happy eating! Bye-bye!